Hello mga mamshi! Welcome back to my YouTube channel! So for today's video, mag-unbox po tayo ng mga toy ni Isan dahil inorderan ko po siya sa Shopee ng mga wooden toy. Bali, ano po siya, gawa siya sa kahoy, hindi siya gawa sa plastic. And dumating na yung nagdi-deliver, so mag-unbox na tayo. And titingnan natin yung reaction ni baby. Syempre, malalaki na naman yung mata nun kasi bago na naman sa paningin niya. So let's go! So, dumating na ang aming... Hi! Say hello mga mamshi! Yay! Sus! Pugi! Ang pugi! Matulis ang ating gunting. Unboxing! Clap your hands! Not that. Isa na yun ang toys mo. Oh! Sana walang damage and complete sana yung item niya. Naka-double wrap pa siya mga mamshi. Oh, may kahon na siya. Bubble wrap. May kahon. Tapos may bubble wrap ulit. Okay. So, maganda yung packaging niya. 5 star sa akin yung packaging. Wow! What's that? New toy? Isan? Wow! Ayusin pa pala. Wow, dapat i-asimbol pa. Kahoy! So, open natin. I-asimbol pa pala. Wow! Ayan. Baliktad ang urasan. Ganyan eh. I-assemble pa. Wow! Paano mag-assemble? Ewan, nauna pa siyang kumuha, oh. Kapatong yata dyan. Yan, dyan. Kaso may mga ano pa. So, i-assemble pa namin siya. Ito pa, meron pa. Kasi ano yan pala, gulong. Hinihila yan eh. Ayan. Kakabit namin. Kakabit muna namin mga mamshi. Yay! What's that? So, ayan na po siya. Natapos na namin yung gulong. And yung handle niya. Hila mo na, hila. Yay! So, tuwang-tuwa siya. Go na, go! Bye-bye! Oh! Oh! So, meron siyang ano sa likod mga mamshi. May clock. Tapos sa gilid, may animals. Na parang maze. Tapos dito naman sa taas is parang mga ganto-ganto. Pwede siyang tanggalin. Pwedeng lagyan yung loob ng mga kung ano-ano. Tapos, sa harap naman is my shapes, color, numbers. Ay! Ay! Naliyasan ako. Tapos, sa gilid niya is ganun din. Numbers. So, para sa akin, 5 star siya kasi po, made in ano siya eh, sa wood. Gawang kahoy siya. So, hindi siya toxic. Unlike sa mga plastic na toy. And, mukhang matibay. So, magagamit pa to ng future babies. Future babies. Future babies. Pabiling ice candy. Pabiling ice candy. So, para sa akin, mamshi, okay itong mga ganito sa mga baby natin. Kasi po, bukod sa hindi siya toxic kasi hindi siya plastic is may mga educational siya eh. Katulad nito, mga shape. Colors. Ay, naunto. Ouch, ouch. Ay, ouch, ouch. Oh, ouch. Ouch, oh. Tsaka ano mga mamshi, marami siyang matututunan pag ganyan yung mga toys nila. Yung may mga numbers, ganyan, colors, or kung ano-ano pa, animals, di ba? Ayan. Sana baby, wag ka agad magsawa, ha? Day 2, Day 3, Day 4. So ngayon, may dumating ulit na bagong laruan ni Isan. At nagmamadali siyang i-open. Oh, let's go na. Asan na yung scissor? Get the scissor to Ninang. Get the scissor. Bali, same shop lang din to. And na-late lang siya ng dating. So excited na si baby. Open na natin, open na natin.
So, bali, educational toys din siya. Are you excited? Apat na, ano to? Apat na klase. Isang fishing game. Ay, bali 5 klase pala to. Tapos isang, ano siya, wooden card siya. Na bali, ilalagay mo lang dito yung mga letters. Tapos, isang train din na wood din siya. Gawa sa wood. Isang train. And isang Jenga para sa akin. Ayan. Tapos, isang ano rin, numbers naman siya. Okay din, maganda rin. And mga mamshi, i-visit nyo yung shop niya. Marami pang iba doon. Marami pang mga klaseng wooden toys na educational para kay bibi natin. And yung ilalabas ko lang muna is ito. Bali, itong 3 bago, itatago ko muna para hindi siya agad maumay. At least kapag sawa na siya dito sa train, tsaka ko na lang ilalabas yung isa. Pa-isa-isa lang, ganon. Mas matibay siya unlike sa papel. Kasi pag papel, madaling napupunit ni baby. Ayan, Zay. Ilalagay niya lang dito yung Zay. Ayan. At least, diba, tuturuan ko siya pagdating ng panahon. Unti-untiin lang kasi ang cute, ganda. Ganda din tong wooden na to. Ito. Bali, ito yung loob niya. Sakto lang din yung laki. Hindi naman ganun ka, ayun pala. Bali, ito pala siya. Bali, tatago ko muna to. Bali, una niyang kinuha is yung train kasi kakanood niya kay Bob the Train. Bob the Train. So, yun lang. And kung may mga katanungan pa kayo about sa pregnancy routine ko noon, sa mommy lifestyle ko ngayon, pwede niyo po akong i-message sa Facebook ko and sa Instagram. Bye-bye na sa mga mamshi isa. Bye-bye mga mamshi. Bye-bye.